Welcome back to our channel. Hello guys. Kain tayo ngayon ng tinola. Tinolang manok. Yan. Ako may kanin ako. Si Caitlyn, as usual, ganyan siya. Puro breast lang. At saka, meron siyang sili. Yan. Kain tayo. Tikman natin. Yan. Ang lasa. Nasa matamis sa pangit. Maanghang yung sili. Subukan natin lagay yung sili. Maanghang. Hindi daw. Ang anghang eh. Ang anghang. Ang anghang sobra. Dahil natin sa tubig. Subat ang anghang anak. Hindi na ang hangan. Oo nga kasi sa gitna bulong ako. Wala anak. Ayun. Sarap. Papaya namin hinog. Ang tamis. May kwento kasi yan. Si Vlad, gusto niya yung papayang hinog. Itong orange. Si Caitlyn naman, gusto niya sayote. So, para walang away, may papaya at saka merong sayote. Diba? Sarap. Pero, ang sarap nung hinog. Ang tamis. Tapos, maanghang ng konti dahil dun sa luya at saka dun sa paminta. Pero, ang unghang nung sili. Ano kayo nakakayanan to ng anak ko? Pero ang sarap ng ano ba? Dito ka kumukuha? Sa dulo? Dito. Sa dulo mataas. Dulo pataas. Sabaw. Kulang ka ng sabaw. Ang anghang. Kaya niya yung anghang. Ako hindi. Mabubusog na yan dyan pag ganyan. Pero sobrang init sa labas. Kaya na, tinola ulam na. Galing na anak ko. Tingin ka lang. Hi, ganun ka. Sungot ang anak ko. Nakaubos na kami ng isang patil. Ang naman ng rep namin, puro tubig lang. Pero tubig naman namin.
Sobrang init sa labas. Grabe. Parang hindi bagay yung tinola namin. Sensya na, kapitbahay namin. Kaya. Ang anghang. Sobra. Pero nakakain niya, oh. Harap. Dito pa, oh. Ang anghang. Harap. Alak ng tubig. Busog na ako. Hindi matagal siya mabusog kasi sa sabaw lang siya. Adi. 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 Ano tinatawag ko eh? Sige na, hawakan mo nga ulit. Ang anghang. Gawin natin yung adobo. Adi. Sarap ng luya. Ito. Ano? Mahapon si ate. Mahapon si ate. Oo nga, ang init sa labas. Finish! Tama na yun. Busog na ako. Siya, matagal pa. Siguro ganyan yan mag-lunch sa school. Aabutan ng classmates. Sobrang bagay kumain. Wow, ha? Ganyan din baon niya sa school eh. Sa baon. Pero yung manok, hinihimay ko na. Para gora na. Pero ang anghang ng sili, nakakain niya. Finish siya. Ubus na yung tubig namin. Okay na lang natin. Ayun, matagal pa siya. Mga 3 days. Mangang kasi yung ano niya eh. Grabe no? Ang hanghang na nakain niya. Sarap na ulam namin. Ulitin namin to. Kapasukan. Ayun guys, tatapusin lang niya yung pagkain niya. Tapos, ano naman kukuha pa to ng mga sayote. Tapos, mauubos niya yung sili. Ayan. Tapos ko muna sa kanya, ha? Babay ka muna. Bye!